naman para sa panibagong YouTube video, guys. So nandito tayo ngayon sa Carpz Bike Bukawi. Pero tingnan nyo naman kung nasinong kasama natin. Hello? Kasama lang naman natin ang idol ko, si Kuya Eric EMP. Ayan o, so may sticker ako dito. Ayan o, ayan o. Ayan o, shoutout ko muna Kuya Eric. Oh, shoutout sa inyo dyan. Pakisubscribe nyo na mga ma'am, mga sir. Si Kuya Archie o si Sir Archie. Ayan, ayan. So magpapag-check tayo ngayon ng pangmalakasan na road bike. Dito lang yan sa Carpz Bike. Ayan o. So ayan, Black Mamba to guys. Java Vesuvio. Ayan o. So para ako na nagdililiryo dito sa bike na to. Ang ganda na ito guys, promise. Sarap, ano nito? Sarap tabihan to pag tulog. Ayan o. Diba? Ayan o. So wala na tayong intro guys. Pasupport ng aking YouTube channel. Please don't skip the ads para magkaroon tayo ng revenue. Ayan o, pambili natin ng GoPro. Ayan, para ma-improve pa natin ang ating video quality, para mas maganda yung ating pagbabike check video. So tara, diretso tayong bike check. Velucio. So yan ang ating iba bike check ngayon guys. So tingnan nyo naman, itim na itim. Iba talaga kapag black. Ang lakas ng dating. Ayan guys, medyo pang malakasan tong bike na to guys. Kaya medyo pakiramdam ko, hindi ko alam yung iba rito. Ayan. So pag may mali ako guys, pakicomment na lang para maitama ko yung pagkakamali guys. And please educate me pagdating dito sa pang malakasan bike na to. Ayan. So simulan natin ang bike sa kanyang frame. Ayan, kung makikita mo guys, oh, matte black. Ayan, oh, ang sarap nito guys. Hindi yan, hindi yan English, hindi yan science, matte yan. So kung mapapansin mo, smooth weld, pero hindi yan weld kasi carbon yan. At kung hindi ako nagkakamali, ang carbon na to ay T700 composite. Ayan, so ayokong pitikin. Ayan, ayokong pitikin, pero carbon yan guys, sigurado ako sa inyo. Nakalagay dyan, extreme drive train. Ano nangyayari sa gimbal natin? Nagloloko. Ayan, parang nagka-stiff neck ka. At ang ating headset, palagay ko guys, tapered to. Ayan, tapered ang ating headset na may logo dito sa harap ng Java. Ayan o, oh. Pag inawakan mo to guys, para tundikals. Ayan. Pero palagay ko ano to, sticker na internal ang ating ball bearing. Wala akong makita ano rito, yung insert o yung nilalagay sa head tube. Ayan. Tapos dito sa kanyang top tube, meron tayong makikita dito na Java. Ayan o, nakikita. Ayan, na glossy. So para rin yan decals. Parang decals yan pag ginawakan mo. Ang shape nga pala nito guys, parang triangle, pero flat siya dito. Ayan o. So walang masyadong design. Dito naman sa ibabaw, ayun, may makikita tayong warning. Please follow the mark. Take rear brake first. So unahin mong preno ang likod. Dahil pag inuna mo yung harap, eh baka magtumbling ka dyan. Baka mauna ka pa sa bike. Mas mabilis ka pa sa bike. At may nakalagay dyan na road A series. Yan, di ko alam yung A series na yan. At syempre hindi mawawala ang logo ni Java. At dito meron dito model name na Vesuvio. So nawawala sa focus ang ating camera. May numaang chicks. At dito guys, so tingnan mo naman, magkagalit si top tube saka si seat stay. Ayan. Pero palagay ko ganun talaga kapag aero ang road bike, magkahiwalay si top tube saka si seat stay. So aero ang ating frame, aero yung kanyang seat post, then aero yung kanyang tinidor o yung fork. Pero pagdating dito sa drop bar, aero din yan. So aero bike tayo. Ayan, so balik tayo, magkaiwalay. Ah, may long distance relationship sila. At nandito nga pala guys yung lock ng ano. No, yung lock ng mag-focus. Yung lock ng seat post nakatago. Ah, rubber yan, rubber. Tapos may nakalagay na sticker na Java UCI frame. Ayan. So palagay ko from Italy ang Java. Ayun, oh, may logo pa rin dito. Ayan. Decals pa rin to, pintura. Hindi yan sticker guys, hindi yan sticker. Dito, yun. Ang size natin 510 guys. Size 510 ang ating frame na binabike check ngayon. Meron siya dito lalagyanan ng inuminan. So ako palagi ko sinasabi, masarap yan pag malamig na beer. At dito sa kabila, sa down tube, dyan lagayan ng pulutan. Ayan, so pag nagkasalubong tayo guys, tagay-tagay na lang. At dito sa kanyang down tube, ayan, medyo hindi siya ganun kataba. Ayan, hindi siya ganun kataba. May ano to, flag ng Italy. Ayan, decals pa rin to. So dito lang ako nakakita na walang tatak na brand ng bike dito sa kanyang down tube. Walang ano, walang Java rito. So ina-expect ko magkakaroon ng Java. Ayan. At dito naman sa kanyang seat stay, andun meron maliit na Java. At gray and black. Ayan. Pag kinapa mo to again guys, decals pa rin yan. Pero pintura yan. At dito sa kanyang seat stay, chain stay guys. Ayan o. T700 carbon disc brake. Ayan, saka T700 carbon. So yun nga, T700 nga tayo. At ito, kagandaan nito guys, naka true axle ang ating frame. Ayan. So kung true axle ang frame, malamang yung fork true axle din. Tingnan natin. O yun o, tingnan nyo, true axle din ang ating fork. Then dito tayo sa kanyang fork. Ang fork niya guys, carbon din to. Kung hindi ako nagkakamali, pitikin natin. Ayun, carbon nga. Pinitik ano. So wala siyang decals dito. Wala siyang sticker, walang tatak. As in ano lang to, flat black. Ayan oh, napakasimple ng ating fork. Ayan. At dito tayo ngayon sa kanyang hubs. Tingnan natin kung ano yung tatak ng hubs niya. Oy, walang tatak. Tatakbuhin ang ating hubs. Ayan, tatakbuhin at bilangin natin ng tasbo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 24 holes ang ating hubs na walang tatak, natatakbuhin. Ay, nakaano na to guys, seal bearing. Ayan, ganda na to, oh. Seal bearing. At palagay ko guys, stainless ang spokes nito, kung hindi ako nagkakamali. At ang ating rims ay gawa ni D-cup. Ayan, D-cup. At kung hindi ako nagkakamali, Sensa yan na aero. Siguro nasa 40 millimeter to. Nasa 40 millimeter. At ang gulong natin ay gawa ni Continental. Ayan. Na 700/25C. Ayan, kita nyo. Oh, di ba? Continental. Uy, pang malakasan na talaga bike natin. Punta tayo sa kabila guys. Dito, ito. Yan, yung kabilang hubs. Yung kabilang hubs. Ganon din guys. Walang tatak. Tatakbuhin din yan. At bilangin natin ang tasbo. 2, 4, 6, 8, 10, 12. So 24 holes ang ating hub sa likod. Na aloy yan guys ha. Aloy yung harap, aloy yung likod. Ayan. At stainless siguro tong ano, spokes natin. At syempre double wall alloy na rims na gawa ni ayun, ni D-cup. 40 mm to, kung hindi ako nagkakamali. At ang ganda ng gulong natin guys, oh, Continental Ultrasport. Ayan, so Continental Ultrasport yung harap at yung likod na 25 mm. So 25C to, 700/25C. Ayan oh. At dito tayo ngayon sa cogs. Ayan oh, cogs. Uy, ang dami nito. 1, 2, 3. Asawa ni Marie. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 speed ang ating cogs. Nagawa yan ni Sunshine. Sunshine after the rain. Sunshine SZ. Ayan, 11 to ano to? 11 to 28 teeth. Ayan o, ang ganda na ito, 11 speed. At dito sa RD, ayun, ang malakasan, no? Shimano 105 na short cage. Siyempre road bike to eh. So mag-short cage lang siya. Pero ang ganda nito guys, Shimano. Oh, di ba? Ah, internal cabling nga pala tayo yung frame niya guys. Dito lumabas yung kable ng RD. Pero wala akong nakita kung saan may pumasok yung kable. Wala oh. May nakikita ba yung kable guys? Wala kayong makikitang kable, promise. Oh, wala talaga. Oh, kahit dito sa ilalim ng drop bar, wala. So palagay ko dito pumasok lahat ng kable. Then dumaan dito sa stem. Pumasok dito, papunta roon. Oh, dun. Oh, di ba? Walang kable dito. Ang ganda nito. Ang kadena nito ay KMC. Yan, malangis-langis pa guys. So kumakatas-katas pa. Ang dulas. Ah, di ba? At ang kanyang crankset. Uy, may tasbo. Halo Tech. Tingnan natin kung may tagos. Wala, walang tagos. Walang tagos ang ating crankset. 170mm kung daw nagkakamali. Gawa ng D-cup. Ayan. May chain bolt. Alloy ang chain ring natin dito sa malaki. 50 teeth to. Tapos yung maliit, palagi ko bakal yan. 34 teeth. Yan, laki na to. Halo Tech. Ang ganda. 34 yung pinakamaliit. 50 yung pinakamalaki. Alloy to, alloy. Alloy din tong crank arm. Bakal yung maliit. At ang ating FD guys. Hoy, 105. Shimano, 105. 105 ang ating FD. Ang ganda nito, price. Tapos yung kable. Ayun. Nakikita nyo ba guys yung kable? Ayun o. Ayun. So, dun lumabas yung kable. Ayan. At dito tayo ngayon sa seat clamp. Ay, wala pala tong seat clamp. Ayan, nakatornilyo yan dito. Ayan, pinapress niya pababa. Pinapress pababa yan. Ang seat post natin, carbon din. Ayan, palagay ko ano to, 350mm or 300. Hindi kasi siya pwedeng umaba. Tatama siya na rito eh. Ayan, so 300. 350mm yan. At ang kanyang upuan, ayun, ang nipis. Flat na flat. So yung mga mahilig dyan sa flat, matulis to oh. Laki ng ulo dito oh. Oh, di ba? Flat, malambot. Tapos manipis yung foam. Ayan, gawa yan ni ayan, D-cup. Ayun oh, may kanal. So dito dadaan yung ihi mo pag naihi ka na. At dito may hiwa. So dyan naman dadaan yung utot mo. Ayan, so yung pisingin niya makitid lang. So lalapat yung puwit mo dyan. Ganda niyan guys. Ayan o, promise. Pangarera na to. At ang haba. Haba rito o. Ayan o, haba o. At ang pedal niya guys, alloy. Ayan. Pero magpapalit naman sigurado ko yung mga bibilin dito. Gagamit sila ng cleats. Ayan, alloy na ball bearing to. Ball bearing. Ayan. At dito ngayon sa kanyang spacer. Bilangin natin. Uy, kakaiba yung spacer niya. Pati spacer niya guys, aero o. 1, 2, 3, 4. Tatlong 10mm at isang 20mm plastic. Oo, plastic nga. Plastic nga yung spacer niya. Tapos yung dust cover niya guys, plastic din. Ayan. At itong kanyang stem saka drop bar magkasama na. So ayan o, nakalagay o, aero cockpit. So made of carbon to guys. Ayan, made of carbon. Nagawa ni Ariete, pero sensory niyan. Ah, D-cup pala, D-cup. Ayan. Siguro ano to guys, 90mm tong stem na to. At ang kanyang drop bar nasa 390 or 400 to guys. Ayan, 390 to 400. Aero na rin yan, made of carbon. Ayan oh. So, internal cabling na tayo guys oh. Wala talaga, promise. Wala akong makitang kable. Pero meron dito nakatago, may goma. So siguro kapag ang iyong lever ay hindi internal, dito may papasok. Since ang ating lever ay Shimano 105, so internal yan. So kaya wala siyang nakalabas dito. Ayan, kung ang lever mo may nakalabas dito, papasok dun. Eh naka 105 tayo, kaya lahat yan pasok dito. Yan, pasok. So napakalinis oh. So ito ang tinatawag ko talaga na 100% internal cabling. Ayan, punta tayo sa kabilang side ng bike. So guys, ito yung kabilang side ng bike oh. Ganda nito, promise. So ito yung kable, dito lumabas. Ayan, layering. Mechanical disc brake na gawa ni D-cup na naka post mount. Ayan. Medyo inaaral ko pa yun. At 140. Guys, ito, kauna-unaan itong bike to na binike check na mayroong 140mm na rotor. Ayan. At kung daw ako nagkakamali, gawa to ni Zoom. Etong rotor na to, Zoom. 140mm yan. Ayan, no? At punta tayo sa kabila. Ito naman, gawa pa rin din yata ni Zoom. Tingnan natin. 160mm. Ay, walang tatak. 160mm na tatakbuhin ang ating rotor dito. At naka ay, post mount na brake caliper. Ayan, meron dito ng ano, adapter pang malaki yan. Maliit kasi oh. Maliit or makitid yung ano, yung D-cup na caliper. So ginamitan siya ng adapter dito. Ganda talaga ng true axle, guys, oh. Ayan. At ito yung kabila ng crank arm. Ayan, alloy yan, D-cup. Plastic yung kanyang ano, lock dito. So palagay ko, wala na ako nakalimutan, guys. Napakaganda talaga nitong Java Vesuvio na road bike. Ganda nito. So ayan, guys, ang ating bike check video ng Java Vesuvio. Ayan, oh, yan nga pala, Kuya Eric EMP. Ayan, guys. So kung nagustuhan nyo yung video, nakalimutan ako sabihin. Ayan, sa mga magtatanong, guys, ng price, Java Vesuvio is 62,300 pesos lang dito yan sa Carpz Bike. So naka-sale sila ngayon from 72,000 yata around. So ano na lang siya ngayon, 62,300 pesos. Napakaganda nitong bike na to, guys. 100% internal cabling. Wala akong nakitang kable talaga, guys. Walang promise. Ayan. Kaya ilalagay ko na lang sa description, guys, yung kanilang contact number, Facebook link, at Google Map. Lagay ko na rin yung YouTube channel. Yan, subscribe natin, Kuya Eric EMP. Ayan, oo, di ba? So kung nagustuhan mo yung video, guys, huwag kalimutan mag-like. Comment na rin kayo kung ano masasabi ninyo dun sa Java Vesuvio. At huwag kalimutan mag-subscribe. Yan, Sir Archie. Huwag kalimutan mag-subscribe, Kuya Eric EMP. At lalo sa aking Pilipino Vlogger YouTube channel. Ayan, oo, di ba? So hanggang dyan na lang, guys. Kita-kits sa susunod na video. Yeah, maraming pa tayong mga bike check. Bye-bye! Ang daming bike dito, guys, oh. Twitter, Java, Factor, etc. O, di ba?